Live na tayo. Yan. So welcome to the No Holds Barred podcast presented by Kuya Studios, now an official member of the Podmetrics community, podmetrics.co. The easiest way, sponsored tayo syempre. Monetize ang ating podcast. Presented by Podmetrics, ang ating official partner para sa episode natin ngayon. Podmetrics is the easiest way para kumita sa inyong para ma-monetize ang inyong podcast. Siyempre, dahil nga affiliate tayo, meron tayong nandyan sa ibaba na sa description ng ating stream ngayon ang ating yung link para sa Podmetrics, dahil kung gusto niyo mag-shop sa Amazon or kung gusto niyo makatipid, dahil gamitin niyo lang ang aking link sa ibaba na podlink.co/nu1. Nandyan sa description yan para kung gusto nyo maka-access or gusto nyo makatipid sa Amazon, click nyo lang yan para at least maka-discount kayo ng malaki sa mga susunod na sale. And so, pag-uusapan natin ngayon mga kapatid, is all about basketball and Philippine sports. And we've seen a lot. We've seen so many things na nangyari ngayon sa basketball, sa Philippine sports, and medyo medyo nakakagulat dahil it's a turn of events na ganito yung nangyayari, especially sa basketball with the NBA All-Star in just in the corner. It's 1 month to go, pero malapit-lapit na rin yan. Yun nga, pag-uusapan natin mamaya, makakasama natin ang nag-iisang Quinito Henson, the Dean himself. Pero eto, kasama natin ngayon si Robert Joseph Bernardo, isang kaibigan ko na to. RJ, welcome sa iyo kapatid. Welcome to the show. Salamat. Ayan. Salamat sa pag-invite. So, yun nga, habang hintay natin si Dadin, So, anong thoughts mo sa mundo ng Philippine sports ngayon na ganito na yung more on, medyo, we're not on a good mood pa na lahat naka-shutdown pa na, ayun na, mukhang nandito na siya. Mga kapatid, eto na, ang nag-iisang Dadin. Eto na. Mamaya na yung introductions. Ayan. Alright. Ayan. So, yan. And Sir Quinito. Ayan. Yan. And si Sir Quinito, magandang gabi po, sir. Okay, good evening. Good evening po. It's an honor po na makasama po kayo dito sa aming show. Now we're on a live show. Catch us dito sa official Facebook page para sa mga natin, sa kapatid natin. We're live now ngayon. Facebook.com/Kuya Studios PH para sundan nyo kami sa aming mga episodes na paparating. Ngayon, wag natin patagalin. Nag-iisang Dadin Quinito. Sir, magandang gabi ulit. And how are you feeling naman po? Okay naman. Magandang gabi sa inyo lahat. Ito po kasi si RJ. RJ. Nakamute ka, buddy. Yan. Hello. Ayan. Nakamusta ka? Hello po, Sir Quinito Henson. Kamusta kayong dalawa? At sa mga milyon-milyon mga nanonood sa inyo. Yan. Naman po, small time lang naman po kami ngayon. Pero yun nga po, yun nga po na magkaklase po kami talaga ni RJ, sa totoo lang po. Na Okay. We're classmates in the Saan? third Sa Malolos? Sa Malolos kayo? Ano po, Plaridel po. I went to Plaridel, sa Plaridel po. Yes po. Okay. Now, yun nga po, medyo nakakatuwa nga po. Si RJ, he had to skip his face-to-face classes sa Bible School para makausap po kayo. Pero okay lang, sabi ko, okay lang naman po. Okay lang po. Salamat, RJ. At kasama ka dito sa ating usapan. Yan, so it will be live po itong magiging natin,
magiging live to sa official sa YouTube channel na ipapalabas ko siguro by sometime after this nito po. So let's Okay. get the show started. So Sir Quinito, so ask ko lang, pag-usapan po muna natin yung mga nangyari ngayon sa NBA, yung regarding sa mga laro ngayon and the upcoming All-Star Games, no? Yun. Pag-usapan po muna natin yung mga nangyari ngayon sa today's games, round of games sa NBA, ano? Ang napansin ko po kasi, yung Warriors, they've been on a series of misfortunes dahil nga po sa mga blunders ng injuries and all other na medyo, yun nga po, sabi nga po si James Wiseman, yung bagong pasok Hindi na siya rookie. nakalaro kahapon. Yes May po, wrist yun, injury. yes po, yung ACL, I think ACL po ata yun, yung Wrist yata. wrist po, yes, tama, yun nga po. So 6'7" ang pinaka active ngayon na player, na tallest player sa kanilang roster. So Sir Quinito, what's your take? Lalo ngayon nakabalik na. So pero ito po medyo nasurpresa po si Kelly Oubre. Yan, si Kelly Oubre, he scored 40 points kanina sa ating in their matchup kanina against the Mavericks. So kasi nga po, tinutokso po siya around the league na he's been shooting bricks na tinutokso na shooting bricks na ganto na. What's your take, sir, na score na 40 points? Did it surprise you na ganto po na nakapag 40 points? Hindi usual, especially sa early games eh. Definitely surprising. Pero kasi nung isang gabi, nung pinanood ko yung Warriors, si Oubre had an open dunk shot na hindi niya naipasok. Of course, on the succeeding possession, nakapasok naman siya ng dunk shot. But, you know, he's a young player. In the NBA, maturity is very important. But maturity is not something that you earn or gain overnight. So, for a guy like Oubre, upside. Ang laki ng upside niya. Ganon din si Wiseman. It's a new team. I think Golden State is rebuilding. They still have some of their founding bricks from the past. Nandiyan pa si Green. Of course, nandiyan pa si Curry. At I think Andrew Wiggins is also a good find for them. But only because Klay Thompson is not playing. I think Wiggins, I'm not too sold on him being a clutch player. Yung ba parang pwedeng asahan, especially kung you're deep in the playoffs. But, you know, with Steve Kerr, ang galing niyang coach eh. So, he's going to make do with the materials at hand. And I think although it's been an up and down season for the Warriors, mahirap kasi sabihin kung ano mga trend ngayon sa NBA. Kasi ang daming mga team, papasok sila sa loob ng court, kulang-kulang because of the pandemic. So, you know, I find it so difficult to even come up with yung sensible prediction. Kasi di mo malaman kung anong mangyayari. Jason Tatum was gone for so many games. Of course, he's back now. But hindi ko pa nakikita yung mga galaw ni Jason Tatum gaya ng dati. I think when they were playing against the Warriors, nung napanood kong game just the other night, nung nakalusot si Steph Curry for a layup, siya yung supposed to be help defender sa ilalim. Hindi man lang niya hinarapan. Sabi ko, ano yun? All-star ito. Hindi man lang dumidepensa. So, you know, I feel wala pa sa groove yung mga players eh. Kasi ang hirap talaga ng schedule. Ang hirap na ng pressure to be playing under this pandemic. Mahirap talaga eh. My heart goes out to all the players. So, yun nga po, no? Nabanggit nyo na lang din po na schedule. If I'm correct po, na 72 games tayo ngayon for 2020-21. Ano? Yes. So, dahil nga mga kapatid, ano, sa mga FB viewers natin, magpa-participate ang Team USA for the Olympics dahil sila ang magde-defend for the Olympic gold. So, Sir Quinito, yun, madako naman tayo sa other games natin sa 76ers versus the Trailblazers, which the Trailblazers won 121-105. So, yun nga sir, ano, gumaganda yung laro ni Damian Lillard considering that the other day around na siya yung nag-sink ng game winner shot. Yun nga, no? So,
what's your take on Damian Lillard, sir? Na is he worthy to be a candidate for MVP or the sixth man, or ano po ang take nyo kay Damian kung sa pagbabas kung bibigyan niyo siya ng individual awards? Oh, hindi siya six-man because he starts for the Portland Trail Blazers. Pero as MVP, I think you have to consider him to be a candidate. Super player si Damian. Although I'm a firm believer. In any team, whether PBA or NBA, one player will not make the team. So kailangan din ni Damian Lillard na may kasabang CJ McCollum. Kung hindi niya kayang ibuhat sa sarili niya, no? But as far as being the logo man, because he hits those three-pointers from the logo sa malapit sa midcourt, grabe ginagawa ni Damian Lillard. And saludo ako sa kanya. No? He's certainly one of the best players in the world. And he deserves to be recognized for what he's doing for the Portland Trail Blazers. Pero nabanggit mo kanina yung lopsided score na Portland at saka Philadelphia. Yun ang nakakasakit ng loob ngayon, no, in reviewing the NBA. Actually, maraming mga blowout eh. Maraming blowout. I have not seen a season in the NBA where there have been as many blowouts. And I also think the reason is because unang-una, kulang-kulang yung mga team eh. You know, you're practicing with your core, tapos biglang maglalaro ka, wala yung core. So, nag-iiba na yun yung galaw. Nawawala yung chemistry. Tuloy, nagkakaroon ng mga maraming blowout. I think another reason is yung moral ng mga players. Kasi hindi mo mawawala yung kaisipan ng mga player. May pandemic, paano yung pamilya, you're traveling. So, yung pang feeling mo, sandali, ito pang mga kaharap ko, baka mahawa ako dito, hindi mo mawawala yun, hindi mo mawawala eh. Remember, hindi sila naglalaro sa bubble. Okay lang sana kung nasa bubble sila, kahit sa PBA, no? Kahit nangyari sa NBA. Walang nag-positive dun sa bubble, whether NBA or PBA. Ganun kasi katindi ang protocol sa bubble. Pero pag lumabas ka na sa bubble at nagkakaroon ng international or not even international, nagkakaroon na ng travel from one place to another, doon na pwede magkagulo. Ilan naman postpone play ng games ng NBA this season? I think over 22 eh. Ewan ko lang, hindi ko na masyadong na-update. I think baka mag-25 na yata eh. So, marami yun. In fact, it's the first time sa history ng NBA nagkaroon ng schedule for the first half of the season. Wala pang schedule sa second half. And the reason is because ina-anticipate nila maraming postpone. So, saan nila ipapasok ko yun yung postponed games? Doon sa second half. Kanya hindi pa nila nire-release yung second half schedule. Tsaka, napagit mo, Clyde, no, yung All-Star. Magkakaroon ba ng All-Star game? Wala pa akong linaw eh. According nga po doon sa nabasa ko, mga kapatid, yun nga, according sa Bleacher Report na nabasa ko, ang sabi, nag-agree ang NBA, the league itself, and then Players Association na by March 7, ang All-Star game daw po. So meron, magkakaroon. Meron daw po. So, okay. Actually nga po kanina yung nagkaroon na po ng fan returns, yung first round. Parang nilabas na po. Parang yung nilabas yung first tally of votes. Okay. Ang question ko ngayon is, ito, itatanong ko sa inyong dalawa, Clyde, tsaka RJ. Okay, magkakaroon ngayon ng All-Star game. Kasi there will be a break eh. Yung tinatawag din ng All-Star break. Yes po. Naisip ko kasi, since baka magkulang sa oras yung US team to prepare for the Olympics, baka this might be the period for Coach Greg Popovich to call in the possible candidates. The initial pool of candidates sa US Olympic team, 44. Lahat sila galing NBA teams. Yes, they represent, I think, over 20 teams in the NBA. Kanya, paano ngayon sila magkakaroon ng number 1 tryout, number 2 training? Kung matapos ang NBA season, Game 7 ng finals, July 22. Yes po. That means makakaalis yung mga players July 23. Yung first game ng US Tokyo against France, July 25.
Paano yan? Yun nga po. Mahirap. Yun nga po Mahirap eh. talaga. Ang big question is availability kasi hindi lang ang US team ang affected. Paano yung France? Si Rudy Gobert. Di ba? Paano yung iba? Yung Italy, si Gallinari. Yes po. Argentina, si Campaso. Ay, ang Campaso dami. Australia. Yung 24 lineup ng Australia sa pool nila. 11 with NBA experience. Opo. Tanggalin mo yung mga NBA players ng Australia, hindi aabot yun sa second round. So, hirap talaga. Ayun nga po na ganun nga. Na yung parang hectic yung schedule na sunod-sunod na yung hectic talaga na after the finals, the Olympics agad na sasalang. So, yun din nga po ang nga po sa Gilas Pilipinas, which will pag-usapan din po natin mamaya yung yun nga po yung sa schedule, yung marami nga po nag-turn down in the PBA dahil nga po ganun na hihirapan din sila sa schedule. So ayun, so ano nga po yung next natin, yung other pasadaan natin yung ibang mga laro is the Utah Jazz versus puro po sir puro talagang blow, yeah, as you have said, or blowout. Puro ito 21-point win by the Jazz, which si Jordan Clarkson yun nga po, after the first round of fan returns, hindi nakapasok sa top 10 ng West. So, yun nga na nakakalungkot. Yun nga sa Chambalero basketball group na gano'n na medyo nakakalungkot nga. So 112-91, so it's a 21-point win. Yun nga si Jordan Clarkson na sir, matanong ko, ano po ba ang dapat gawin ng SBP to para ma-consider, para makapaglaro si JC as a local? Ano po ba dapat gawin? Kasi 'di ba po ang aim ng SBP is mapaglaro si Clarkson as a local para mag-represent for the succeeding FIBA tournament. So, ano po ba ang dapat na gawin ng SBP for this? Well, alam ko ginagawa ng SVP ang lahat upang ma-classify si Jordan Clarkson as a local. Bahala na ang SBP. No? I'm sure they're doing their best. They're doing what they can to be able to get it done. Ang patakaran kasi ng FIBA is that you have to show, if you're a dual citizen of the Philippines, you have to show a Philippine passport before you turn 16. So, hindi yata nakakuha ng passport si Jordan until after 16. So, yun ang problema. Pero yung rule ng FIBA, iba sa Asian Games. Iba din sa Southeast Asian Games. Kanya nga si JC nakalaro na sa atin in the Asian Games. Yes. But sa FIBA, yun ang Mahigpit kailangan po, because parang mahigpit iba yung World Cup. At saka hindi lang yun. Tayo mag-host Ako naman ang feeling ko, kung hindi nga natin makuha si Jordan Clarkson as a local, edi paglaro natin as naturalized, okay lang yun. In fact, I've always been saying, ang malaking kamalian natin lahat bilang isang bansang Pilipino is that pinasok natin si Andre Blatch as our import in the 2019 FIBA World Cup. Ito, garantisado. Kung pinalaro natin si Jordan Clarkson as an import, kasi meron na siyang Philippine passport, so qualified na siya as an import to play in the FIBA World Cup. Kung naglaro si Clarkson sa atin, definitely we would have won at least one game. Yung Angola, luhod sa atin yun. Sigurado yan, luhod sa atin kung wala si Blatch at naglaro si Clarkson. Ngayon, I think with Clarkson, baka nakaabot pa tayo sa second round kung may tsamba. That's how good Jordan Clarkson is. We don't need a big guy. Kasi meron naman tayong Junmar Ngayon, meron na tayong Kai Soto. Meron pa tayong Japet Aguilar. Hindi na natin kailangan ng big guy. Besides that, meron ako nakitang analytics ng FIBA. Kalalabas lang nila. In their analysis of the way the game has evolved, especially in the last World Cup, karamihan ng puntos, I think about 60% or more of the points in every game come from the perimeter. They're coming from the wings and the guards. Yung mga sentro, yung mga naglalaro ng 5 at 4,
hindi na sila masyado nag-score. Not as much as the perimeter scorers and the guards. So what does that tell you? You have a Blatch who tries to score from the perimeter, but you need him inside. Eh kung wala namang masyado nagagawa si Blatch sa loob, kasi nandiyan naman si Junmar, di kumuha na lang tayo na nakaka-score sa labas. Someone who can create. Yung si Jordan Clarkson. So my take is, kung hindi man maklasify si Jordan Clarkson as a local in 2023 FIBA World Cup, let's get it as an import. And believe me, we will go far kung si JC kasama natin. So yun nga sir, yung naturalize yung parang naturalize, tama po ba, no? Mm-hmm. Yun. So yun. Although under our Philippine law, si Jordan Clarkson hindi naturalized. Under Philippine law, he's a local. Ang problema, hindi FIBA, nila recognize FIBA, yung Philippine law ng FIBA eh. Meron silang ibang law. So, yun ang wala tayong magagawa. Yun ang kanilang regulation eh. Eh tayo, lalaro lang sa FIBA under their regulations. Hindi naman natin pwedeng ipuwersa yung FIBA to accept yung recognition natin ni Jordan Clarkson as a local. So, daanan po natin ngayon yung isa sa mga yung next games natin for the NBA, yung games of the day ngayon, yung Lakers versus Nuggets. Yan. Ayan nga po, nakikita ko sa television na isa to sa mga stock games, kumbaga, na maiinit na makikita ngayon na, uy, kakatapat lang nito sa West Finals nung bubble. Oh. Like, sometimes, some like that. Kasi, yun nga po regarding nga doon, talagang, yun nga, unfortunate yung sa sitwasyon ng Nuggets na ganito na yung medyo hindi pinalad kasi nagka-injury if I'm correct, na may mga na-injure po sa kanila na ganito mga players. So Sir Quinito, yung sila LeBron po, no? Yung sila ang number 1 ngayon sa All-Star return sa voting. 2.2M agad. First return pa lang yon. So si LeBron parang na naman yan, magiging leader for the West. So kung papipili kayo sir ng 5 sa East at 5 sa West, sino po ang nyo? Isa sa yung starting 5 for both teams. Ako? Hindi ko masyado naisip yun. Definitely si LeBron because he's the best player in the NBA. Wala tayong magagawa. I think dapat nandun din si Jokic. I think si Jokic is number 1 sa sentro. Sino pa ba? I guess sa West, dapat isali natin si Luka, si Doncic, dapat yung Dallas nandun, represented. Sino pa ba? Sa West, dapat nandun din si Lillard. I think Damian Lillard deserves to be in the starting 5 of the West. And then of course, Stephen Curry. Siguro yun na yung 5 for the West. So yun, magandang take yung Sir Quinito. Ikaw RJ, sino take mo? Magic bonus mo, Magic 5 mo sa West? Parang same lang din kasi yung sinabing 5 ni Sir Quinito, talagang iniidolo ko yun Talagang although hindi naman ako fan pero parang may secret ako na ang galing naman itong player na to. So ako, agree ako dun sa sinabi ni Sir Quinito. So same lang din Pero RJ, ang dami din magagaling Kanya, open to debate Daming magagaling talaga na player ngayon. Ang daming mga biglang sumisikat. Yung si Murray ng Denver, grabe din kung maglaro yun. Super. You can only have, sa tingin ko siguro, isang player lang, bawat team, dun sa first 5 mo. Pero super galing din ni Murray. Di mo din masasabing hindi all-star yun. Galing. Considering nga po na si Murray nga po naglaro. Siya isa sa mga nag-shine the brightest niya sa West Conference Finals, no? So yan. So that's it. That's for the NBA now. Ngayon, ipasadahan naman natin yung PBA. Ito, medyo naging hot seat sa'yo, sir, Medyo nakatanggap ka na napakaraming tweets sa mga fans na hindi sang-ayon sa PBA news ngayon. So,
pag-usapan natin ngayon, sir, yung nangyaring trade with CJ the SMB and the Terra Firma trade, no? So, sir nga, yung inanggit niyo, sir, na by Twitter na kinakausap niyo yung team governor ng Terra Firma, si Governor Rosales, ano? So, yun nga po na yung San Miguel lang ang pumayag for number 8 na bigay nila yung number 8 in exchange for ano. Pero yun, sir, daming fans na in Instagram na umoto ng no, na di sila pabor sa trade na yun regarding dun sa trade na yun. Kasi kung tutuusin, sir, tatlo yung binigay na San Miguel for CJ Perez. So parang imbalance yun, di ba, sir? Yung medyo understandable. Ako, naiintindihan ko kung bakit maraming mga fans na nagsasabi, uy, parang yata hindi tama to. In fact, ito, aaminin ko for the very, very first time ito, ha. Nung nabalitaan ko itong trade, tinawagan ko si Kume, tinawagan ko si Kong Willie, tumawag din ako dun sa isang member ng 5-man committee. At sabi ko, pag-isipan nyo to. At baka kailangan either Arwin Santos or Alex Cabagnot isama niyo sa trade. Kasi mga starter yan. Baka sabihin ng tao, hindi balansyado. Sinabi ko yan. This is the first time na inaamin ko yan. Wala naman akong influence sa PBA. But bilang akong isang kaibigan, bilang akong isang fan, marami nga nagsasabi, let's listen to the fans. So, yun ang sinabi ko. Pero meron din silang dahilan eh. Kasi binanggit ko din yan sa Terra Firma Governor Rosales. Sabi niya, hindi namin kukunin si Arwin at saka si Alex. Bakit? Tignan mo ang edad nila. We are rebuilding. We're getting young blood. How many more years for Arwin? How many more years for Alex? Tapos, sagad din ang kanilang kontrata in terms of salary cap. So, ang sabi ng Terra Firma, giving up CJ is very painful. Kasi star yan. But one man cannot make a franchise. Sabi nga ni Mr. Rosales, tinan mo yung nangyari sa amin sa bubble. 110 ang record namin. CJ was the top scorer in all of their games. There was only one game where he tied with Johnson, I think it might have been, for game high honors. So, in spite of the fact that napakaganda ng pinakita ni CJ, isa lang ang panalo nila against Blackwater. So, malaking pressure galing sa senior management ng Terra Firma. Kasabihan sa kanila, sandali, gumawa naman na kayo ng paraan. Hindi pwede rin talunan. Okay, ang reverse question ko is, will Terra Firma trade CJ kung magandang record nila sa bubble? Of course, the answer is no. No, because magandang performance sila. Pero pangit ang performance eh. Ang word na ginamit sa akin ni Governor Rosales is, it was painful. At sabi niya, tuwing natatalo kami, pikon ako. Galit ako. Kasi sinong gustong matalo? Sinong gustong maging kulela sa PBA? So, sabi niya, okay, anong draft pick natin? We're number 1 overall sa draft pick. Wala silang second round draft pick. So sabi nila, kailangan natin isa pang first round draft pick para naman maka-rebuild tayo, maka-restructure tayo. So ang ginawa nila, nag-send out ng feeler. Sino ba ang gustong pag-rate ng draft pick? Walang kumagat eh. Kasi it's a deep draft. It's a deep draft. The teams are quote-unquote protective of their first round picks. Pero ang San Miguel, nakausap niya, sabi nila, o yung 8th pick namin, kung gusto nyo, kunin nyo, kukunin namin si Perez at sino pa ang gustong kunin nyo. So doon na nagkaroon ng ayusan. And ang sabi din sa akin ni Gov. Rosales, ang pipiliin nila sa first pick is Punzon. He consulted with his coaching staff. But by the way, nag-umpisa yung restructuring ng Terra Firma. Hindi sa player. Nag-umpisa sila sa coaches. They like Coach Jonadel Cardel, pero pinasok nila si Tubid
at pinasok nila si Gian Nazario from Lasal. Si Tupid, naging player nila dati. At natanda ni Governor Rosales, in one of their team meetings after a game, sabi ni Tupid, doon sa mga ka-teammate niya sa Terra Firma, dati, Mahindra yata yun, no? Ang sabi niya, nakakahiya ito kung tayo talo ng talo. Ano ba kayo? Gumawa tayo ng paraan para manalo kasi nakakahiya na tayo. Natandaan niyo ni Governor Rosales. Sabi niya, this guy has a winning habit. Yan ang kailangan natin. We want players to come in with a winning habit. So sabi niya, kung kukunin natin si Monson, ang laro ni Monson parang CJ eh. Ganun yun eh. Pero si Monson, sa tingin ni Governor Rosales, mas may range yung tira. Mas consistent sa labas. Okay? So sabi niya, kung meron kang CJ at meron kang Monson, kung sasabihin, you have two players who play the same style. Redundant. Redundant yun. So, kung kukunin mo si Monson at meron kang CJ, gumawa ka rin ng paraan para makakuha ka ng isa pang first draft pick. Sabi nila, kukuha sila ng malaki. So, you have to balance eh. Ang daming mga factor. Daming mga factor. Sabi niya, wala silang problema kay CJ, but they're looking at the future. Ang laki ng pressure sa kanila na manalo, at sabi nila, gumawa na tayo ng paraan. That is their direction. So, whether we agree or not, that's up to us. Ako, ang take ko is, it makes sense. It makes sense. Kung yan ang kanilang direction, well, best of luck. Ganun na lang masasabi natin. Best of luck. Pero kung sasabihin natin unfair, kung sasabihin natin lokohan, hindi lokohan ito. This is the business of professional basketball. Nobody likes to lose. Pero firma, ang sama ng record nila, gagawa sila ng paraan upang maging mas maganda ang kanilang performance. Ang sabi nga ni Governor Rosales, with this gamble, with this move, they now have a better than even chance to be competitive and consistent. Naniniwala ako sa kanila. Ganun yun. So, matanong ng tao, ako ba, palagi na lang ako nagsasabi, sangayon ako sa PBA. Hindi. Depende sa issue. I'll tell you an example. Yung issue ng PhilAm na merong DOJ tsaka Bureau of Immigration confirmation and certificate of recognition. Hindi ako sangayon yun. Sinabi ko kay Com Willie, sabi ko, hindi ako sangayon. Dapat kung meron kang Philippine passport, pwede ka na. Yung PBA rule ng BID at saka DOJ, updated na yan. That was done in 1999 sa kapanahunan ng mga PhilSham. Hindi na relevant yan. Pero sabi sa akin ni Com Willie, hindi nila bring up sa board. Ang decision nila is to go by what the rule is. Maybe they'll discuss it for next year. So, decision nila yun. I don't agree, but that's their decision. But it's not right for me to say, uy, mga bobo kayo. Uy, hindi kayo fair. Hindi. It's their decision. Tayo being analysts, tayo being fans, we all have our opinion. Kung hindi tayo mag-agree, well, that's it. Decision ng PBA yun eh. So, I'm just hoping kung anong mga decision nila na tama, magiging tama yung decision nila. Tayo being analysts and being fans, we just have to be true to ourselves. Yun lang ang aking take. It's not right for us to say, uy, bobo ka, o gago ka, o stupido ka. Hindi ganun eh. Hindi ganun ang, we live, it's a free country. We can say what we want, but dapat naman siguro, bigyan natin ng respeto ang isa't isa to have our own opinions. Yun lang ang akin. Yun nga, napakaganda na sinabi ni Sir Quinito, yun nga, na lahat tayo, sabi nga sa mga fans kasi, may mga fans kasi, di naman natin maikakaila yun when you're on the Twitter world na meron talaga mga toxic fans out there na sports fans. Alam mo na din yun. Tsaka, Clyde, natutuwa nga ako, no? Kasi may isa nag-tweet. Sabi niya, talagang nilalagaw na ang PBA.
Wala na talaga nanonood. Kasi doon sa Clark Bubble, wala kayong ticket na binenta. Sabi ko, wala namang audience eh. Kasi sige, hindi naman nanonood yung tao. So, some people are just there para mag-ingay, para mag-away. Hindi ko maintindihan, no? Alam mo tayo, kapwa tayo Pilipino. Ba't pa tayo nag-aaway? Lahat tayo. Mahal natin ang basketball. Mahal natin ang PBA. Hindi siguro natin kailangan manira ng tao o mag-name call, magtawag ng bobo, magtawag ng gago. Hindi kailangan eh. Sayang, ano? We live life only once. Enjoy natin ang life. Let's enjoy our democracy and freedom of speech. Pero dapat siguro irespeto natin ang isa't isa. At imahal natin ang ating kapwa. Because, hindi ba sabi ng Diyos, love your neighbor like yourself. Yes, tama. So yun, sir, dito napakagandang take ko na. So, bali, if I'm correct, sir, no, ang opening for the 2021 season ng PBA is April 9. Is para anniversary rin. Yun ang kanilang target. Anniversary. Pero sabi nga ni Com Willie, hindi natin alam eh. Hindi natin alam pa kung number one, nandiyan yung vaccine. By ano daw po, ang balita from the news is by mid-February to March, baka magsimula na daw po. Nako, magandang balita yun. Ako magpapavaccinate. Kayo? Right, RJ, magpapavaccinate ba kayo? Ako po, kung personally po, kung depende po talaga sa tatak ng yun nga po. May mga kumakalat po kasi na mababa yung efficacy rate. Doon po ako sa mataas para sure. Oo, pero kung minsan hindi tayo pwedeng pumili eh. Doon lang ang ibibigay sa atin eh. Oo nga po eh. Doon sa aming village, ang ibibigay yata sa amin, Moderna. Okay naman. I-research ko rin yung Moderna. Mukha naman maganda. May kapatid ako sa Amerika, Moderna din ang binakuna sa kanila. So, mukhang okay. Ako sabikta ako magpa-vaccinate eh. Para nakakatakot din itong pandemya eh. Hindi natin malaman. Yun nga po. Yung personally nga po, yung parents ko sinasabi ko, kung ako magpapavaccinate lang talaga ako. Pero yun yan, medyo natatakot din sila na baka may halong ganyan. I understand na ganun yung point na yes, of course. as parents ko nga po na medyo natatakot sila for gantong safety. Pero yun nga po you gotta believe the science eh. Yeah. Ito, meron din ako sasabihin sa inyo. First time ko sasabihin ito ha. Hindi ko sinasabi ito maski na kanino. Baka napansin nyo, hindi ako nag-cover ng isang game nung PBA last conference. Yes po. Napansin ko nga rin po yun. Not isang game, hindi ako nag-cover. In-invite nila ako para mag-cover ng game sa bubble starting the semifinals hanggang finals. Hindi ako pinayagan ng dito. Sabi niya, the bubble is the safest place to be. Walang positive dyan. Once you're inside the bubble, okay ka na. Pero sabi niya, Quinito, senior ka na. Hindi. Aminin ko yun, senior citizen na ako. At sabi sa akin ng doktor ko, I cannot allow you to be in a situation where the pandemic is still alive, the virus is still there, and you're going to be in that situation for about 1 month. So sabi niya, hindi kita papayagan. Hindi ko nakapunta. So, na-miss ko talaga ang PBA. Na-miss ko. Wala akong na-cover the game ni isa. Ngayon, February 20, sa Binyan, Laguna, naimbita ako to cover a World Championship boxing fight. Open air sa football field sa Binyan, Laguna. So, tinawagan ko yung doktor ko. Sabi ko, Doc, ito, pwede ba ako pumunta? In and out ito, swab test, no audience, open air, gagawin sa hapon, tiniyagan ako. So I'm looking forward to that. That will be, very exciting ito because this World Championship fight will be the first
televised fight in the Philippines since the pandemic. Yun. So, medyo historic ito eh. Not only that, dalawang Pilipino ang lalaban for the vacant WBA minimum weight title. Kanya, medyo monumental din. So, excited ako para i-cover itong laban. So historic din sir ano kasi pandemic wala tayong makukuha masyadong sports eh. Yung nililibangan natin. Totoo yan. Mm-mm. Papasalamat nga ako sa GAB at saka sa IATF na napayagan nila yung professional sports to move on because livelihood ito eh. Athletes have to earn for their families. That's why pinayagan yung professional sports to go on. Kanya meron tayong professional golf, professional basketball, professional boxing, professional chess. So lahat ng mga professional sports pinayagan na ng IATF at GAB. Pero yung mga amateur sports kagaya ng UAAP, NCAA, hindi pwede. Wala pa yun. Wala pang linaw kung kailan mag-uumpisa yung collegiate sports because dadaan yan sa CHED, yung Commission for Higher Education. At wala pang linaw kung kailan sila magkakaroon ng approval. Yun. So, yun nga na nabanggit nga. Nabanggit nga ni Sir Quinito yung UAAP and NCAA and the collegiate sports itself. Actually, yung first episode ko, mga kapatid, ng mga FB viewers natin, yun nga na I had the guest si Christian Panganiban who went in the NCAA season 95 finals last year with the Lyceum of the Philippines. Kaya lang, yun nga fell short sila, natalo sa San Beda in the finals. So yun nga, na-ask ko si Christian, which is a Malulenyo rin siya, kababayan din namin siya, surprisingly. Nagulat din ako na, yun nga, taga-Malolos din siya. And yun nga, sinabi ko, ano kasakit yun, Christian, na matalo ka sa finals and yung team nyo and tapos ganito, 2020, the next season, hindi kayo makabawi dahil pandemic eh. So yun nga, ang sinabi ni Christian na babalik kami the next season, mas lalakas kami pag-iigihan namin. So yun, nakakatuwang isipin na despite the pandemic itself, no, na may ano pa rin eh, may liwanag pa rin eh. Nandun yung gutom mo for a championship eh. After that painful loss. Kailan season yun? Kasi last season na NCAA, nanalo yung Letran, di ba? Juniors po si juniors po si Christian eh. Juniors. Yes Okay. Ako seniors. Okay. Yeah. Yun. So, yun. Yeah. So, well, napakasakit no? Because marami din naghihintay na mag-umpisa ulit ang laro. For instance, ako, involved ako sa Lasal senior basketball team. At yung isang player namin, si Aljun Melesio, is graduating. So, tinanong niya, anong dapat niyang gawin? So, in-explain namin kung ano yung situation. Ang UAAP, malabang, hindi na sila makakalaro hanggang January of 2020. Which means, kung hindi siya sumali sa draft this year, at maglalaro siya for Lasal January of 2022, that means yung draft ng PBA, which is March of 2022, baka hindi pa siya makasali. Because baka during that time, nandun pa din yung UAAP season. There is a rule kasi that if you're playing in the UAAP, you cannot apply for the draft, even if in absentia or even if you hold it in abeyance. So that means si Aljun will have missed an opportunity to join the draft 2 times. And also that means Aljun will be bakante siya na hindi makakalaro ng competitive basketball for 2 years. So malaking bagay. Malaking bagay. yes. If you're a player and hinug ka na sa PBA, you want to already start making a career to earn a living from professional basketball. Now is the time. Kaya nga ang dami nag-join eh. Calvin Oftana, he already relinquished his last year sa San Beda. Larry Muyang, relinquished his last year sa Letran. Aljun Melesio, ganun din. Will Navarro,
He relinquished his last year sa Ateneo. So, you cannot blame them eh. Kasi if not, 2 taon silang bakante, tapos kung maglaro sila sa UAP 2022, baka hindi na naman sila makasali sa draft. So that's another year of waiting. Ang bigat talagang nangyayari sa ating mga atleta because of this pandemic. And I feel for them. I really feel for the athletes. I just hope that matapos sa itong pandemya kasi nakakainis na eh. It has changed lives. It has changed the world. And of course, we always look at the best side of things. So this pandemic, I think, has made our families closer. I think, ako personally, sa aking pamilya, we have become closer to God because of the pandemic. So, we have also a lot to be thankful for, that we're healthy, that we're alive, that we can care for each other. But of course, I would be much happier kung wala na yung pandemic. Yun naman po talaga hinihiling na natin, sir, na talaga mawala na yung pandemic eh. So, talaga, kasi yung sports world masyado na apektuhan yung mundo ng sports and all other aspects of life na talagang nag-shatter yung in one snap na wala, talagang sarado ang lahat eh. So yun, Clyde, by the way, kanina tinanong mo sa akin yung Starcast ng West for the NBA. Yes po. Hindi natin napag-usapan yung East. Ayoko. Baka naman yung mga kaibigan natin who are rooting for the Boston Celtics, Philadelphia, Miami, baka magalit sa atin. Dapat pag-usapan din natin yung Opo, East. sige po. Pag-usapan din natin yung East para sa mga viewers natin ngayon na Okay. Pag-usapan natin. What's your take po? Magic bunot niya, sir, for the 5. Yes po. Adebayo, yan. Definitely. Oo. Nag-shine po sa finals yan, sir eh. Kasi Super. Kasi hindi naman maikakaila yung mga yung mga laro niya. Ito, I will repeat it again. Ito, ipagmamalaki ko ito. I hope you don't mind. Bago nagsumala ang playoffs, before the playoffs, sinabi ko na, Miami and the Lakers will play in the finals, Lakers to win. Bago nagsimula yung playoffs. Sabi ng marami, Miami? Paano papasok ang Miami? But, I felt that because of the bracketing, Miami would have a good chance. Unang-una, wala akong believe kay Giannis. 2-time MVP, wala yun sa akin. Hindi winner si Giannis. He may be good at gathering individual statistics, but he's not a winner. Hindi mananalo ng championship ang Milwaukee. So si Giannis, well, I guess you have to give him one slot for the All-Star because what can you do? Nandiyan si Giannis. Nawala yata si Clyde. Nawala po. Anyway, pag-usapan natin yung East, RJ. So, nandiyan si Giannis, nandiyan si Adebayo, I guess si Jason Tatum, kailangan ipasok natin. Siguro si Kyle Lowry from Toronto, siguro dapat ipasok din natin yon. Tapos, yung pang-5, sino ba? Sino bang pwedeng nating ipasok? Kevin Durant. Pwede natin ipasok si Kevin Durant galing Brooklyn. So, yun. Pwede na yun. Pwede ng panlaban yun. East versus West. Ganda pong match-up. Oo. Yung nga lang, madaming mga frontliners. Pero okay lang. Si Giannis naman can play 3. Adebayo can play 4. Diba? So, Kevin Durant, well, do it all si Kevin Durant. Jason Tatum, kung minsan naglalaro ng 4. Kyle Lowry is the point guard. Yun, pwede na yun. Pwede ng panlaban sa West yun. East versus West, All-Stars. Kaso mukhang mas malakas pa rin po yung West. Medyo malakas ka yung West. Pero lalaban din yung East. Maganda yun. Magandang panlaban yun. East versus West. Hintayin lang po natin si Clyde. Wala Sige, po. patuloy natin ang usapan so that hindi mawala ang oras. Ay, maiba lang po tayo din. Kasi po,
I'm a PBA part po talaga. More Okay. on PBA po ako. And talagang isa sa mga na-miss ko po yung boses niyo nung bubble. Talagang nag-word din po ako. Sabi ko, ba't di ko po kayo naririnig? And then, Alright. tanong ko po, bilang isang sports analyst po, ano po yung nag-motivate sa inyo para pasukin po yung mundo ng sports? Naku, mahabang usapan yan, RJ. Pero nung bata ako, siguro mga 5 or 6 years old, hilig ko na talaga magsulat. Ang daddy ko, big sports fan. So, sa bahay, nanonood kami ng basketball sa TV, nanonood ako ng boxing. So, ang ginagawa ko, pagkatapos kong manood ng basketball game, kaya boxing event sa TV, pumunta ako sa typewriter ko. Kasi dati, wala pa namang computer eh. So, doon ako gumagawa ng storya ko. Tapos, mind you, mga 5-6 years old na ako noon. So, talagang batang-bata pa ako noon. Gumagawa ako ng mga storya ko until I was about mga 11, 12 years old. Yun, ginagawa ko yun. Kinokompara ko yung mga nasusulat ko against yung mga nasusulat sa dyaryo. About the same event, about the same basketball game, you know. So yun, gumagawa ako ng scrapbook. Hilig ko yung sports. And it's because of my father. My father kasi was a player sa Latran. Naglaro din siya for Jose Rizal. So, hindi siya nagnika, pero kasi nagkaroon siya ng injury. But sobrang hilig niya sa sports. Tsaka I remember nung bata ako, yung kapitbahay namin doon sa aming tirahan, he was the manager of the Tanduay basketball team, si Mr. Domingo Ichon. So, siya din ang nag-encourage sa akin. Natandaan ko nung dumating si Karim Abdul-Jabbar sa Maynila, si Mr. Ichon ang tumawag sa akin. Sabi niya, Quinito, baka gusto mong ma-introduce kita kay Karim Abdul-Jabbar. So, pumunta ako sa Hotel Intercontinental. Mga 1974 yata yun eh. Mga 1971, matagal na yun. And Jabbar came to the Philippines for 2 days. So, pumunta ako sa hotel, nagpakilala ako, nag-usap kami. Tapos, at that point, gumawa pa ako ng storya na about it. So, yun, naging hilig ko yung sports. I like to write. I like to share my experiences. At it has opened a lot of doors for me because kung walang sports, hindi ako nakapunta sa NBA Finals, hindi ko na-meet si Michael Jordan, hindi ko na-meet si Steph Curry, hindi ko na-meet si Pacquiao, hindi ko na-meet yung mga kalaban ni Pacquiao, hindi ako nakapunta sa Las Vegas, so hindi ako nakapunta sa Olympics. So I owe a lot to sports. It has given me a very fresh perspective about life. Because sa sports nakita ko yung yung mga atleta na gumanda ang kanilang buhay, gawa ng kanilang dedication and hard work. So sabi ko, kung anong leksyon na mapupulot natin sa sports, pwede nating i-apply sa other aspects of life. And yan ang aking continuing motivation sa sports. Tapos naging kaibigan ko na din yung mga nasa sports eh. Kaibigan ko sila Commissioner Willie, yung mga PBA team owners, mga players, mga coaches, gano'n. Tsaka mutual respect yan. Alam nila kung minsan hindi ako nag-agree sa kanilang decision, nag-uusap-usap kami, and in the end, maski na meron kaming disagreement or agreement, magkaibigan kami. Yan ang importante. Hindi yung kung nagkakaroon kayo ng disagreement,
nagkakaaway-away kayo, tapos nagbuburahan kayo, tapos hindi na kayo kaibigan. Wala, sama nun. Sama nun. You only have one life to live. So, you make the most of it. Kaya ng basketball, sa isang laro, 2 teams fight each other. Or kaya 2 boxers fight each other. Pero pagkatapos ng laro, pagkatapos ng laban, shake hands. Sport lang. Kaibigan ulit tayong lahat. Yan ang essence ng sport sa akin. Yan ang aking motivation. Oh, Clyde, nakabalik ka na. Pasensya na po. Medyo hindi po maganda, hindi po nagtotoyo na naman po yung internet namin. Okay lang. Yan, Anyway, maganda naman ang usapan namin ni RJ. Po eh. So, yan. So, pasensya sa mga FB viewers natin, medyo hindi maganda yung naging internet dito. Considering na, yun nga, may mga nag-online classes. Pero, ano naman, good to go naman. Pero yun nga, mabalik tayo no, sir, ano? So, pag-usapan po natin ngayon. Tapos ka na, RJ. Tapos ka na makapagtanong. Yan. I hope na nasagot niya yung mga tanong mo, buddy, ano. So, sir, mapuntahan natin yung ano ng Gilas ngayon, sir, ano. So, about Gilas tayo ngayon. Ako, sir, personally, nagkukwento ko sa inyo mga kapatid, mga FB viewers natin na nagsimula ang sports journalism ko way back 2013. That was the time yung Gilas Pilipinas talaga na talagang nag-inspired sa akin na magsimula ng karera ko sa sports journalism. And yun nga, after no semifinals win, yun nga, nakakatuwa nga eh. Kinongratulate nga ako ni Coach Jimmy Alapag. Na-shock nga ako eh, personally sa Twitter na sinagot niya yung retweet ko. Yun nga na, talagang it's an honor talaga na. Pero sir, nagpapasalamat ako sa inyo, sir. Di po ba kayo yung cover for semifinals against South Korea? Kami ni Mago. Yes, kayo ni Sir Mago. So sir, nagpapasalamat ako sa inyo, sir, na dun sa personally, na dun nag-start yung buhay ko as a sports journalist. Nakita ko yung vision ko ngayon na ko ngayon, sir. Salamat, sir. Thank you. Salamat din sa iyo because pinagpatuloy mo itong passion mo. Ako, hindi ko din makalimutan yung 2019 FIBA World Cup. Yes. Ako I was the only Asian, definitely the only Filipino, to have ever been contracted by FIBA to do television work for the world. So, yung ginawa kong komentaryo, hindi pang Pilipinas yun, pang worldwide. Pang yes. So, mind-blowing yun. Kasi ginawa ko yung 2014 FIBA World Cup. Live din yun sa Spain. Pero ginawa ko yun for Philippines. Pero ngayon, yung ginawa ko sa FIBA World Cup sa China, that was for the world. Yes, so yung boses ko, narinig ng buong mundo. Kanya sabi ko, wow, grabe ito. This has never happened to me. Na-interview na ako ng BBC. Natandaan ko, isa sa mga laban ni Pacquiao sa Las Vegas, BBC interviewed me. But my commentary for Pacquiao's fights are only for the Philippines. My commentary for the NBA Finals, only for the Philippines. Ngayon lang, yung komentaryo ko, dinala ng FIBA all over the world. Kaya wow, super honor yun, sir. Super thrilled ako. Yes. At yung kasama ko nga taga England, si Josh Bett. Okay naman ang samahan namin. Pero ako din na nagbinyag kay Bogdan Bogdanovic na Mr. Automatic. Na ngayon ginagamit na ng FIBA. Kasi alam mo yung pagbigay ng moniker, ng nickname, hindi pinag-iisipan yun eh. Dapat in the flow of the game, spontaneous. Nung naglalaro yung Serbia, tapos si Bogdanovic, tira ng tira, walang mintis, oh. Sabi ko, this guy's automatic. Dapat Mr. Automatic ito. So, yun ang naging nickname ni Bogdanovic. Hanggang ngayon, ginagamit. Yun naman si Campaso ng Argentina. Grabe din yung ginagawa niya sa bola. Parang magic. So, ang tawag ko, The Magician. The Magician, yan. Yun, ang tawag sa kanya ngayon, The Magician. Pero, meron ako nabasa
One of the NBA writers said that ang nickname ni Campaso dapat the Spider-Man because daw yung kanyang kamay parang may netting. Sabi ko, susumagot ako sa kanya. Sabi ko, mali yun. Yung Spider-Man dapat mahaba yung galamay. Yes, Haba yung yung wingspan kamay. po eh. Yung parang pwede kang gumapang. Dapat patangkad ka, yung lengthy. Dapat long. Si Campaso liit eh. Hindi pwede yung Spider-Man yan. The Magician, sabi ko. Mali yung Spider-Man. Arwin Santos, yan. Yan. Ako nagbigay ng nickname niya ng Spider-Man. Yung pwede yun. Kasi Walang beating po siya sa board. Sa board. Sa Kaya board. niyang gapangin yun eh. Opo. Yun. Yun nga po Kanya, eh. alam mo, mahirap na rito yung pagbibigay ng nickname. Ang dami din nagagalit. Ako, tandaan ko si Chris Ellis. Si Chris Ellis, kasi ang taas niyang lumundag. Sabi ko, magandang nickname niya, The Elevator. Ako, ang dami nagalit. Kasi daw, may isang player dati, si Chester Tolomia, yung kapatid ni Mike Tolomia. Yes. Yun daw ang kanyang nickname, The Elevator. Ba't ko daw gagamitin? Sa NBA, ang daming mga nickname na, pabago-bago na player. Yung nickname kasi, dapat tugma sa style ng player. Style, yes po. Si Chris Ellis, kung lumundag parang elevator eh. Ano sama nun? Eh sabi nila, hindi kasi si Chris Ellis ang kanyang nickname, Air Force Ellis. Okay, sabi ko, ang dami nagalit sa akin. Sabi, ba't kayo magagalit sa akin? Walang naman na nag-suggest ng nickname. Eh, wayog nyo, di ba? Maraming natitrigger na, sir. Oo, sabi ko, ba't palaban ng Pilipino? Masyado tayong paaway eh. Imbes na nag-i-enjoy tayo sa basketball, sa inaaway natin yung kapwa natin Pilipino. Hindi magandang asal yun. Huwag tayong masyadong palaban. Di ba? Oo nga po eh. Yun nga, sir. The bright side, no? May mga sumasang-ayon talaga na sa mga nicknames na binibigay niyo, sir. Pero meron din naman na against talaga. So, sir, mabalik tayo sa ng Gilas na, sir, no? Na kwentuhan natin. Yun sa Asia Cup qualifiers, yun nga, sir, no? Na-cancel yung sa Clark, if I'm correct. Na-cancel yung sa Clark dahil nga sa travel restrictions. Pero yun, sir, na kamusta, naman sir ng balita ngayon regarding sa, ano po ba ang nakuha yung inside scoop regarding sa sitwasyon ngayon sa bubble in Laguna? Ano po ba ang balita? As far as basketball is concerned, okay na okay. Walang positive cases. Meron naman mga nababalitaan yung ibang mga athletes natin from other sports, nagkakaroon ng mga positive cases. Pero wala naman lumalabas na confirmation. So, ito mga balita lang. But ang pwede kong sabihin is that as far as Gilas is concerned, okay sila doon. Twice a day practice, meron silang weight training, and ang alis nila is February 13. Papunta silang Doha. So, pagkatapos ang quarantine ni Kai Soto, then he can still practice with them. Siguro baka pwede pa sila mag-practice about a week bago sila umalis. So, pwede na yun. As far as kung sino yung 12-man lineup natin na ilalaban natin against South Korea, 2 beses natin lalabanan Twice yun, sir, kasi yes. Indonesia, lalabanan natin ng 1 beses. Hindi ko pa masabi kung sino, pero malamang yung mga PBA players, definitely nando doon. R.R. Pogoy, si Kiefer, Troy Rosario, sir. Yes, sir. Justin Chua, sino pa ba? Sino pa mga PBA player nandun? CJ Perez, sorry. Yes, CJ. yes. Dapat si CJ kasama doon. Tapos, si Kai. Okay? Tapos, ipasok din natin yung siguro si Dwight Ramos. Kasi maganda yung pinakita niya sa last window. I think we need good outside shooters. So baka si Juan Gomez de Leaño, baka magandang ipasok din yun. I think siguro kailangan din natin another guy who can play the 4th position. So siguro si Justin Batuzar. Magandang
magandang addition din si Justin. So, yun mga napupusuan ko na malamang pumasok sa final 12 lineup natin sa Doha. So yun nga sir, more on young blood tayo ngayon sir kasi yung mga past rosters po ng Gilas medyo nagkakaano na rin nagkakaedad na rin So more on young blood no tayo sir, no? Tama. If I'm correct. Yes, more than medyo, pero at the same time, of course, You need experience Yeah, I think ang nangyari kasi ang SBT gumawa ng listahan of about mga 16 players yata yun na inimbita nila to join the bubble. Subalit marami sa kanila hindi dinecline nila yung offer respectfully. Matthew Wright, for instance, nasa listahan yun pero nasa abroad si Matthew Wright. So I think si Japet Aguilar nandun sa listahan pero mahirap din kasi galing sa bubble yun Tsaka naghirap sila sa finals. So kagaya ng sinabi ni LeBron James, yung experience niya sa bubble sa NBA, sabi niya never again will he play in a bubble. Kasi yung mental stress, yung mental fatigue, sobra. Hindi lang yung physical, yung mental. Wala kang kasamang pamilya. Mahirap yun Hindi biro, malaking sakripisyo. At ang balita ko, yung mga PBA players na nag-experience ng bubble, marami sa kanila, hindi ko sinasabi lahat, marami sa kanila, ang sabi nila, baka hindi nila kayang bumalik sa bubble. Pero eto sina CJ, sina Kiefer, sina Troy, sina RR, ganon. Sina Justin Chua, huwag natin kalimutan si Raul Soyud, nandun din. So, they experience the bubble, but, feeling nila, kaya ng kanilang mental ability, kanilang mental fortitude to go to another bubble. Remember, yung Kalamba, bubble din yan. Pagkatapos niyan, pupunta sila sa Doha, bubble din yun. Bubble na naman po. So, ang hirap ng buhay. Especially if you're a PBA player. Kaya ako, saludo ako sa mga PBA player na who answered the call. Imagine, from Clark bubble, Kalamba bubble, Doha bubble. 3 bubble yun. Talo nila yung NBA. Yung NBA, isa lang bubble Orlando lang po Isa lang yun So, I really congratulate these PBA players for their sacrifice. And at the same time, my heart goes out to those players who were invited, but who said no, because they're just being honest with themselves. Hindi mo pwedeng pilitin ito Hindi mo pwedeng sabihin, uy, ayaw mo magsakripisyo sa bansa. You have also to think about your mental stress and about your family. Hindi mo maaalis yan sa equation. So, you have to respect the opinion of the players who were invited na hindi sumali. You congratulate everybody, especially for their honesty. And for those who said, okay lang sa akin, magbabol ulit, yun talaga, doble congratulations para sa kanila. Clyde, nawala ka na naman. Kasi, sir, ba yung talagang willing sila for the So yun nga po na ganito na talagang their heart goes out for the country nga po na nakakatuwa pong isipin na meron pa rin mga players na tumutugon sa tawag ng bansa for those who were invited na hindi sila pumunta, you also have to understand. So maraming factor din yan. Wala po. Especially considering. Okay ba? Rinig ba ako ba? Yeah. Rinig ba? Okay ka. Yan. Yes po. So ngayon, daanan natin yung Olympic Games. Yan, yung Olympics to 2020 plus 1. As yun nga po, yung nabasa ko in the Twitter. 2020 plus 1 na daw yung tawag dahil lumapas na siya ng isang taon So, tama. regarding nga dun, sir,
you met with the highest officials of the Philippine POC, if I'm correct po, no? Nag-zoom din po kayo. Sinabi niyo rin sa Twitter na you met with the highest officials. So sino po ba, sir, ang I'm not sure po kasi. So sino po ba ang magiging chef de mission for the or magiging natin in head delegate for the Philippines in the upcoming games po? Sino po Si ba? Mr. Nonong Araneta, siya ang presidente ng Philippine Football Federation. Siya Siya po ang ba ating chef de mission. yes. Okay po. So medyo nalinaw na rin. So sir, bale March po, no? Tama, if I'm correct, March po ang simula ng torch relay sa Tokyo. March 25. March 25, yan. So, para sa mga FB viewers natin, March 25 din, ikot. May ruta ata yan eh. And hindi ko lang sure. Nabasa ko rin siya in other articles na may ruta din. Dadaan ng all around Japan. And yun nga. Pero, so, sir, kamusta po ba ang yung, marami daw po kasing susubok for boxing. For boxing, yung boxing discipline, marami daw pong qualified for so far 4 lang ang qualified sa atin. So 2 galing sa boxing, si Yumir Marshall for the middleweight division at saka si Irish Magno for the flyweight division ng women. Tapos yung pole vaulter natin, si PJ Obiena, yes, has also qualified. At si Kaloy Yulo of gymnastics. So 4 ang ating qualified athletes so far. yan. Pero si Heidelin Diaz, I think if she participates in just one more competition, then pasok na din siya. So she will be our 5th qualifier. Pero marami pang nasa waiting line na pwede pang pumasok. For instance, sa golf, malamang papasok si Yuka Saso at saka si Bianca Pagdanganan. Yes. Sa karate, ako I have very high hopes na si Jun Atsuki papasok. Baka si Jamie Lim, yung anak ni Samboy Lim, baka makapasok din. Sa karate yun. Sa taekwondo, Colleen Lopez is definitely a possibility. Sa judo, yung ating field Japanese na si Kiyomi Watanabe, pwede nang pumasok. Napagit mo yung boxing, magkakaroon ng Olympic qualifiers. And I'm very hopeful that yung ating world featherweight champion, si Nesty Patecio, in the female division, I'm hoping that she will qualify. Very confident she will. Tapos among the men, palagay ko baka mag-qualify si Carlo Paalam sa flyweight division. Baka pwede pa tayo makapasok ng isa pa eh. Ewan ko lang kung sino, no? Baka yung John Marvin kasi ng light heavyweight, isa sa mga contender din natin. Malamang si yung featherweight division, baka si Charlie Suarez, baka si Mario Fernandez, Ian Clark Bautista, baka maglaban-laban sila eh to find out kung sino yung ating pwedeng ipadala sa Olympic qualifier. So baka dalawa, siguro marami na yung 3 from boxing na pwede pang sumali. Tapos sa other sports, baka sa cycling, kausap ko si Danny Kaluwag. Sabi niya magkakaroon ng 2 weekends of World Cup championships that can serve as qualifiers for the Olympics. Might be a long shot, pero sa BMX cycling baka makapasok tayo ng isa. And sa mountain bike cycling, baka makapasok din tayo ng isa. So kung bibilangin natin yung mga possibility na pwedeng pumasok, baka anywhere between 50 to 20 athletes sa Philippine delegation. Yun ang ating fingers crossed na inaasahan natin. Ayun. Hopefully, pagdasal natin, talagang 2020 Olympics, iilang buwan na lang. 5 months from now na ganito na. It will be in July, yes. It will be in July. 5 months from now na July 23 mag-uumpisa. So we're all hoping that we get a good delegation, and more than just a good delegation, we're hoping that we can bring home the first
gold medal Yes po. para sa ating bansa. Yes nga po. Yun nga po kasi in 2024, coincidentally sa Paris din, 100 years na ang Pilipinas in the Olympics. Kasi 1924 mga FB viewers natin para sa information ng lahat. 1924 Paris din ang nag-host kung saan una nag-participate ang Pilipinas in the Olympic Games. So, yun. So, yun sir na medyo Ako sir, nakakatuwa isipin na talagang all out ang suporta ng gobyerno sir when it comes to our Philippine athletes na sir, na talagang nandyan sila, they got their backs na mga ganito. Talagang nandyan Yung na Philippine support. Sports Commission natin, magandang kanilang palakad. Gawa ng ang chairman nila si Butch Ramirez. Yes. Is a very outstanding leader. I think mapalad din tayo that si Congressman Bangkol Tolentino, ang Pangulo ng ating Philippine Olympic Committee, isa din outstanding leader si Congressman Bangkol. Kanya, again, very lucky ang Philippines. Meron tayong magagaling na leader sa PSC at POC. On the professional side naman, mapalad din tayo. Magaling si Chairman Baham Mitra. At saka yung mga sumusuporta sa sports galing gobyerno. Si Senator Manny Pacquiao, Senator Bongo, Senator Joel Villanueva, Senator Sani Angara. Lahat yan sumusuporta sa sports. Mga sports Senator enthusiasts Tito na sir. Oo, Senator Tito Soto isa national bowler yan. When he was competing. So, sports is in our blood. Senator Mick Subiri, wag natin kalimutan. Yes po, 1989 world champion. If I'm not... Kung tapos, nakita ko po yun eh. Tapos sa Congress, si Congressman Mikey Romero na nag-bronze medal in the last Southeast Asian Games sa polo. So, ang dami nating government officials who are in full support of sports. We're very fortunate na ganun nga ang ating situation. Despite nga po na the dire circumstances na nangyayari sa atin, talagang pag-uusapan po talagang sports and for the pride of the country talaga nandiyan po ang nandiyan na suporta ng gobyerno. So yun. So next natin. Ano ba nandito? Let's see. Yun. Yung pag-usapan natin sir yung yung experiences sir nung sa Gilas. Ako personal na question na sir. Ano po ba what is it like na nung nakita niyo yung pagbasag ng sumpa ng Korea noong 2013 sir? Especially kayo nandun. You were covering for TV5 na sir na yung halo-halo emotion sir eh. Considering sa mga fans pa lang eh. Oo, iyakan. Marami nag-iyakan. Yes po. Very, very emotional. Parang nakita natin yung the opening of a new chapter of Philippine basketball. And it gave us hope that makakabalik tayo as an Asian power once more. And yan ang pangarap natin eh. We want to be back on top. The last time we won an Asian championship was in 1986. 86, yes po. Matagal-tagal na yun. And that was when we had 2 naturalized players. So, I'm hoping that we go back to being number 1. I think we can beat China. Ang problema ngayon sa Asia is that we now have to contend with Australia and New Zealand. Yun ang malaking problema. So, during the time when the Philippines won its last Asian championship, hindi pa kasama ang Australia and New Zealand. But with the new configuration of FIBA, sa Continental Cup, which is the Asia Cup, kasama ng Australia and New Zealand. Australia, So, yes. it's almost impossible for us to get the championship, but it's still possible for us to be on the podium. In other words, be in the top 3. Top 3, yes. So, that is something to aspire for. And, Australia is just too loaded. With a team that has Patty Mills, Matthew Dellavedova, Joe Ingles, Dante Exum, Aaron Baines, Ben Simmons.
It's almost impossible for you to beat a team like that. That's an NBA All-Star team right there. But you know, we love basketball. And in the Olympics, Australia is in a separate category as Asia. Kasi in the Olympics, Australia will come in as an Oceania representative. Asia is different. So maybe an Olympic slot is something we can aspire for. So, hindi malabo. Though, yun nga eh. Dahil nga naparami po kasi yung mga malalakas ngayon, yung mga Asian powerhouse teams ngayon eh. Dumami po eh. Considering yung South Korea, napakatagal na po na ano eh. It has a long, we have a long history with South Korea na may ano po eh, napakatagal na panahon. From 1980s up to the present po, meron na po tayo history na talagang tayo na mapapait na or masasakit na losses in the Asian Games, Asian Championships. Yung po na sir na ganon. Yeah, it's tough. It's tough. Those losses were very painful, but you know, I'm a believer that things happen for a reason. If you fall down, there's nowhere else to go but up. You pick yourself up from a loss and you become better for it. The worst that can happen is that if you don't learn from your loss. You have to learn from your loss so that you can become better. Gaya ng ginagawa ng Terra Firma. They're learning from their losses and they want to pick up from the disaster sa bubble. Kanya gumagawa sila ng paraan ngayon para maging mas matindi ang kanilang kampanya in the future. Oh, yun. So malapit na tayo as we close, malapit na tayo magano din dahil isang na lang, mga last few questions na lang. So sir, ano po ba ang maipapayo niyo sa akin na isang sports journalist na actually naglaylo po talaga ako noong 2018 and 2019 dahil nag-focus po ako sa pag-aaral ko. Pero ngayon 2020 magbabalik na ako. Ano po ba mapapayo niyo sa akin na para ipagpatuloy ko lang yung passion ko for this? Ano po ba magandang tsaka po para na rin sa ibang aspiring sports journalist natin na napapanood ngayon? Ano po ba I think number one is you have to always open your mind and expand your knowledge. That's very, very important. And what do I mean by this? Never stop learning, never stop reading, and never stop writing. TV is not the only medium where you can learn. You go to books, you go to the internet. When you search for a particular topic sa Google, don't be satisfied with the first few pages of your search. You can only be satisfied and be true to yourself when you have exhausted everything that there is to know about a topic you want to learn from or to know about. So that's my number one thing. No? Always open your mind to expand your knowledge. And the way to do that is to keep on reading, keep on learning, and keep on writing. Number two, I think you have to be inspired. So look at the role models that you can have, whether they be journalists, whether they be athletes, whether they be coaches. You'll be inspired by them because they're the ones who can give you a good example. So if you're an aspiring journalist, see if you can have a hero whom you can look up to. Senator Manny Pacquiao, maybe Junmar Fajardo, someone like an athlete who can inspire you that when you wake up in the morning, you can tell yourself, ito inspiration ko, itong idol ko. I want to write about him. I want to know about him. So I think that's very important also. Number three, I think it's always important to listen. Listen to suggestions. Listen to advice. But huwag kang magpapadala. In other words, if you open up your ears and listen to everyone, you also have to have the brain to be able to sift what is good to listen to and what is not good to listen to.
But the important thing is you listen. I think that's also very critical. I think number 4 is you continue to practice your craft. So if you want to be a writer, you have to sharpen that skill. You have to sharpen that skill. If you want to be a broadcaster, it's the same thing. You have to sharpen that skill. You have to be active, whether in writing or whether in broadcasting, because you cannot be stagnant. You have to keep on evolving and you have to keep on growing so that you can continue to be better. Yun ang aking payo. Yan. So, sir, maraming salamat po. So, sir, Maraming salamat din sa inyo. Sir, so dako naman tayo sa mga ano. So, RJ, baka may gusto kang batiin, buddy. Baka may gusto kang batiin habang naka-live pa tayo. Yung kasi natin ng mga nanonood, churchmate. Yan. Yan. Yun lang. Sobrang gandang experience kausap yung Nag-iisang tinitingal, isa pa sa tinitingala natin si Sir Quinito. Talagang tinatawag ko nga sa sarili ko ba past few days. Kung makakausap ko yung isa sa mga sage ng Philippine Sports eh. Talagang tinitingala ko to kasi since 2013 yung namulat yung mata ko when sa FIBA Asia semis talaga na yun. Namulat yung mata ko sa sa coverage nila Sir Mago and sila Sir Quinito talaga. Yun nabuksan ng lahat ng opportunities to where I am today ngayon. So, Sir Quinito, baka may gusto po kayong batiin on Facebook. Well, una, nagpapasalamat ako sa inyong dalawa, Clyde at saka si RJ, for inviting me. Magandang pagkakataon ito for me to be able to interact with you. Yan naman ang aking isang naiisip palagi. I enjoy interacting with the fans. And I like to listen to what you guys have to say. And it's important because I also learn from you, from what we discussed today. Clyde at RJ, marami din ako natutunan sa inyo because of your experiences, because of your line of thinking. So, I also want to thank you for giving me this opportunity to interact with you. Papasalamat din ako sa aking pamilya who always supported me, my wife, my daughter, and my 2 grandchildren, my son-in-law. So, I want to thank all the sports fans who continue to follow me on social media and the other forms of media, who follow sports and who love sports. And my parting word is, let's enjoy sports. This is something for us to learn from, to enjoy. And if we disagree with each other, that's fine. But let's all be friends at the end of the day. Let's respect each other and let's enjoy sports for what it is. Yan. So Maraming yun. salamat sa inyo lahat. So yun, thank you Sir Quinito for being with us. It's an honor na makasama po namin kayo. So ayan, dito na nagtatapos ang ating second episode ng inyong Kuya Studios, The No Holds Barred Podcast. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Clyde Pascual. Nagpapasalamat for watching us. This has been the No Holds Barred Podcast by Kuya Studios, presented by Podmetrics, the easiest way to monetize your podcast. Nasa description ng link kung gusto niyo yung maka-avail ng ating link, nandyan sa link in the description. And once again, maraming salamat Sir Quinito. And mamaya may papaano po ko sa inyo. May request ako sa inyo, sir, no? Before we let you go po. So, yan, mga kapatid. So, dito, Facebook fans, maraming salamat sa inyong panonood. And this has been your Kuya Clyde Pascual saying thank you, stay safe, and observe social distancing, sumunod sa protocols, and we will see you on our 3rd episode. God bless sa inyong lahat.